Andito po kami sa Sealine. Tintin! Hi po! Good morning! Good morning guys! Daddy! Ayan, nagpi-fishing na naman siya. Ayan, mga kasama namin. Michael, welcome to Doha! Welcome to Doha, Michael! Naiiyak na po siya. Na-homesick daw. Nalaman na to. Ayan po. Dito po kami. Matao, pero malamig siya. Ayan. Kunti lang ang naliligo. Maraming nagpi-fishing. Ayan. Si Haring Araw. Ayan po. Ayan. Ayan po. Malamig na siya. Ang mga nagka-camping. Ayan po. Ayan, sina Kuya. Nagpi-fishing. Ayan. Ayan. Ayan po yung alon. Malamig na ang hangin. Daddy, wala ka pang huli? Ayan. Naghihintay siya, dalawang pamingwit niya. Pangulam daw namin mamaya. Ayun na, meron na. Gumagalaw na. Dapat pala may dala tayong timba. Timba asin. Ayan. Asan na? Baka mahangin. Meron na. Tingnan po natin kung may huli. Kasi gumalaw na po yung kanyang pamingwit. Ayun na. Ayan nga. Ano kayang mahuhuli namin? Isda. Wow! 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 Ito po, huli namin. Ano yan sa kuya? Ayan! Oh, kasama ka rin dyan. Ay, nakahuli na kami ng isda. Ang laki. Oh, look. Lapad. Anong tawag dyan? Lapad. Isdang lapad. Yay! May pangulam na kami mamaya. Ito, sarap. Ayan, prito daw po. Ayan. Picture. Ayan. Ayan na po. Very good luck. Very good.